Sa totoo lang, di ka ba nagtataka na kahit anong sipag ang gawin mo sa trabaho at halos di ka na makatulog ay di ka pa rin nakakaipon. Lahat naman tayo ay gusto makaipon ng pera. Maaaring ito ay sa pagsisimula ng isang negosyo, pag invest emergency fund at marami pang iba. Yun nga lang, karamihan sa mga Pinoy, kahit anong pilit at sakripisyo ang gawin nila, ay tila ba hirap pa rin silang makaipon ng pera. Di naman natin sila masisisi dahil na rin sa amperang kinikita nila ay kadalasang parang dumadaan lang sa bank account nila sa dami ng kanilang bayarin. Kaya sa video na ito, pag-uusapan natin ang mga dahilan kung bakit maraming Pinoy na kahit anong gawin nila ay hirap pa rin makaipon ng pera. Una, kulang o maliit ang kinikita. Ito ang number one factor. Marami sa atin ang nahihirapan mag-ipon ng pera dahil na rin sa kakulangan ng kita. Dagdag pa rito ang patuloy na pagtaas ng presyo ng mga pangunahing bilihin at mga bills tulad ng pagkain, pabahay, gamot at edukasyon at nagpapahirap pa lalo sa mga taong limitado lang ang kita nila. Ang masakit pa ay mabilis pang tumaas ang presyo ng mga bilihin kaysa sa pagtaas ng sweldo mo. Ang patuloy na pagtaas ng mga presyo ng bilihin kumpara sa pagtaas ng sahod ay nagdudulat ng malaking pagkakaiba sa pagitan ng mga gastusin at kinikita ng maraming tao. Paano ka nga naman makakapag-ipon ng pera kung ang calculator na gamit mo ay hirap na hirap mag-compute kung paano mo pagkakasyahin at ano pa ang pwede mong tipirin para lang makaiipon. Dahil sa kakulangan ng kita, maraming tao ang hindi nakakapag-ipon para sa kanilang retirement o kung sakali magkasakit sila at hindi na makapagtrabaho. Ang ganitong sitwasyon ay maaaring humantong sa mas malalang problema tulad ng pagkalubog sa utang, hindi pagkakaroon ng kakayahan na magbayad ng mga bills at hindi pagkakaroon ng matagalang financial security. Ang pangalawa, ang pagiging breadwinner sa pamilya. Ang mga breadwinner ay may malaking responsibilidad na tustusan ang pang-araw-araw na pangangailangan ng kanilang pamilya tulad na lang ng pagkain, tirahan, gamot, edukasyon at marami pang iba. Ang pagtugon sa mga pangangailangan na ito ay maaari maging sanhi na hindi nila kaya maglaan ng pera para makapag-ipon. Bukod sa responsibilidad sa pang-araw-araw na gastusin ng pamilya, may mga additional na pangangailangan din tulad ng mga emergency medical expense ng mga tumatanda magulang pagpapaaral at gasto sa school sa mga mas nakakabatang kapatid o pagkakaroon ng mga hindi inaasahang gastusin tulad ng pagpapaayos ng bahay na nasira ng bagyo. Ang ganito mga pangyayari ay maaaring humantong sa paggamit ng konti nilang naipong pera o pagkuha ng mga utang na may mataas na interes para lang matugunan ang mga ito na nagre-resulta na hindi sila makaipon ng pera. Ang pangatlo, lubog sa utang. Ito ang katotohanan Maliit na nga ang kinikita mo at breadwinner ka pa. At kapag kinapos ka sa panggastos, ay utang ang solusyon mo. Then malulubog ka talaga sa utang. Mahirap mag-ipon ng pera kung ang iyong naiipon ay pambayad lang ng iyong utang at sa interes nito. Pero karamihan din naman sa ating mga Pinoy ay lumalagpas sa kanilang kakayahan na magbayad ng utang dahil na rin sa kawalan ng tamang financial planning at kawalan ng disiplina sa paggastos. Di rin natin may iiwasan na may ilan na pilit sa pagbili ng mga bagay na di naman talaga kailangan kahit wala naman silang budget para sa bagay na ito at ito ay nagre-resulta lamang sa pagkalubog sa utang. Tandaan na ang pagiging mayaman sa panlabas o sa porma ay walang halaga kung wala naman talagang ipon at yaman para bakapan ang porma na ito. Importante na mag-establish muna ng isang solid financial foundation tulad ng isang pangmatagalang solusyon like pag-iipon ng pera at mag-invest nito upang maiwasan sa pagkalubog sa utang kaysa naman puro forma lang pero wala naman talagang laman ang bulsa. Ang pang-apat, may asawa ka na di marunong magmanage ng pera. Isa sa pinakamahalagang dapat mong gawin ay ang pagpili ng partner sa buhay. Napakahirap talaga ng sitwasyon kapag ang asawa mo ay hindi pareho ng mindset mo pagdating sa pera. Ang pagkakaiba ng pananaw tungkol sa paghawak ng pera ay isang uri ng hindi pagkakaunawaan sa loob ng pamilya. Nagre-resulta ito sa stress, away at kadalasan ay hihiwalayan. Ang isang individual na may disiplina at determinasyon sa pag-iipon ay maaaring mahirapan kung ang kanilang asawa ay walang kontrol sa paggastos at mahilig magpabudol sa iba. Sa ganitong mga sitwasyon, mahalaga na habang maaga pa ay magkaroon ng malalim na usapan tungkol sa pera at magtulungan sa pagset ng financial goals sa buhay. Mahalaga rin na magkaroon ng maayos na komunikasyon at understanding sa mga pangangailangan at hangarin ng bawat isa pagdating sa usapang pinansyal. Sa ganitong sitwasyon, maaaring makatulong ang sabay na pag-attend sa mga seminar tungkol sa financial education para sa mag-asawa upang magkaroon ng parehas na pagkakaintindi at diskarte tungkol sa pangangailangan nila at sa kanilang long-term financial goals. Ang panglima, masyado mabisyo marami sa atin na may iba't ibang bisyo sa buhay na maaari makaimpluensya sa ating kakayahan na mag-ipon ng pera. Maliban na lang sa mga bisyo na nakakasama sa kalusugan ng ating wallet tulad ng pag-iinom, pagsusugal o paninigarilyo, ang mga bisyo tulad ng pagbili ng mamahaling kape araw-araw o madalas na pag-shopping ay maaari magdulot ng negatibong epekto sa ating finances. Ang paggasa sa malaking halaga ng pera sa mga bagay na hindi naman talaga kailangan o mahalaga ay maaari maging hadlang sa pag-iipon, at upang matugunan na rin ang mga mas mahalagang pangangailangan sa buhay tulad ng pagtustos sa edukasyon, pangangailangan sa kalusugan at paghahanda para sa retirement. Mahalaga na maging mapanuri tayo sa ating mga gastos at suriin din ang mga bagay kung ano ang tunay na nag-aambag sa ating kaligayahan at kapakanan. Ang pagbibigay pansin sa ating mga bisyo na wala namang katuturan at kung paano ito maitatama ay isang mahalagang hakbang sa pagpapabuti ng ating paghawak sa pera. Sa pamamagitan ng pag-iwas sa mga bisyo na ito o pagbabawas sa mga hindi naman kinakailangan na gastusin, ay maaari nating mapalakas ang ating kakayahan na makapag-ipon ng pera at magkaroon ng mas maayos na hinaharap na may ipon at hindi istres tungkol palagi sa pera. Ang pang-anim, maling mindset tungkol sa pera. 2024 na. Pero maraming Pinoy pa rin ang naniniwala na kapag nag-ipon ka daw ng pera ay may magkakasakit sa pamilya mo. Dahil para sa kanila, ang pag-iipon ng pera ay parang pinaghahandaan mo na rin ang pagkakasakit nila. Well, totoo naman kasi kaya ka nga nag-iipon ng pera ay para kapag may emergency tulad ng pagkakasakit ay may mabubunot kang pera at hindi yung halos masiraan ka ng ulo kung saan ka kukuha nito. Isa lamang ito sa maling paniniwala ng mga Pinoy tungkol sa pera. Maraming Pinoy din ang may hangarin talaga na makapag-ipon, ngunit sa kawalan ng disiplina at tamang mindset, madalas ay nauuwi ito sa ngingas kugon lamang. Ang isang mahalagang hakbang upang malagpasan ito ay magsimula ka sa pag-iipon ng pinakamaliit na halaga na kaya mong mailaan mula sa iyong kita. Sa pamamagitan ng pagsisimula sa maliit, nabubuo mo yung habit ng pag-iipon at nagkakaroon ka ng momentum upang ipagpatuloy ang iyong ginagawa. Habang nakikita mo rin na unti-unting lumalago ang iyong ipon, ay mas nahihikayat ka na magpatuloy at tagdagan pa ito na mas malaking halaga. Sa ganitong paraan ay hindi mo napapansin na lumalaki na pala ang iyong naiipon at unti-unti mo na rin naaabot ang iyong pangarap. Ang pagiging consistent at disiplinado sa pag-iipon at pag-iwas sa mga maling paniniwala ay may malaking impact para magtuloy-tuloy ang iyong pag-iipon. Ang pangpito, utang na loob walang masamang tumulong. Again, walang masamang tumulong sa mga kamag-anak o kaibigan, ngunit di naman sa lahat ng pagkakataon ay tatanaw ka ng utang na loob. Ang kultura kasi ng utang na loob sa Pilipinas ay maaaring isang maging balakid sa iyong pag-iipon ng pera. Ganito kasi yon, ang utang na loob ay tumutukoy sa isang malalim na pakiramdam ng pagpapasalamat at obligasyon sa isang tao na tumulong sa iyo sa panahon ng pangangailangan at ito ay kadalasan nagre sa patuloy na pagbabalik ng pabor sa anyo ng pera. Kapag kasi ang isang tao ay may utang na loob, maaari siya makadama ng pangangailangan na unahin muna ang pagtulong sa iba kaysa unahin ang sariling financial security. Ang patuloy na pagtugon sa gintong uri ng social norm ay maaaring humantong sa di pagtatabi ng pera para sa sariling kinabukasan. Dahil na rin sa karamihan ng kita nila ay napupunta lang sa pagtanaw ng utang na loob sa iba kahit na sa katotohanan ay inaabuso na sila. Nakakasama ito sa iyong finances kasi mas inuuna mo ang pangangailangan ng iba dahil lang sa utang na loob kaysa sa pag-iipon para sa iyong sariling kapakanan. Ayan, ayun ang mga reason na para sa akin ang mga dahilan kung bakit di nakakapag-ipon ng pera ang maraming Pinoy. Ikaw ba? Ano pa sa tingin mo ang mga reason kung bakit di nakakapag-ipon ng pera ang karamihan ng mga Pinoy? Type mo naman sa comment section below. At kung mahilig kayo sa mga videos tungkol sa pera, motivation o business, like and share nyo lang ang video na ito at kita-kita po ulit tayo sa mga susunod na video.